Sa video na ito ay hindi tayo gagamit ng gimbal. This is not a challenge. Ganito talaga ako mag-shoot kapag story style yung approach. Mas feel ko kasi yung pagiging natural kapag naka-tripod lang. Mas aasa ako sa movement ng subject kaysa sa movement ng camera. But first, ipapakita ko muna sa inyo ang plano ko. Dito natin papapwestuhin si bride. It's either papasok o lalabas. Pagawa na natin. So, iwan muna natin. Hindi ko iniiwan ang camera ko ng ganyan. So, binibit-bit ko. Mamaya, tumumbay. So, while papunta pa lang ako sa room ni bride, gusto ko ipakita sa inyo yung angle na to. At dahil nga story yung binubuo ko, nakikita ko na kagad na ang kulang is yung subject. At si bride yon kasi beauty shots yung gagawin natin ngayon. Dala ko to lagi. Hindi ako nag-iiwan ng camera sa tripod. Pwede na po. Dito ko po siya kukunan. Dito po. Yung camera ko nakapwesto na po doon. Sinet up ko na po. Wait lang po, nag-retouch. Sige po. Retouch. Sige ma'am. Take your time. Okay lang. Buo na kaagad yung plano ko. After kong ma-shoot, hindi lang yun yung kailangan kong gawin. Kailangan meron ding supported shots at yun yung pinaplano ko ngayon. And mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano yun. Yan. Wag lang po kayo titingin sa camera. Ang camera ko po ma'am ay medyo malayo. Ako kahit kortina na lang buksan, tapos pagpunta na dito, kahit tigil lang po muna kayo dito, lingon-lingon lang sa paligid, tapos diretso po kayo nilakad dito. Siguro mas okay paglabas nyo, tsaka nyo ibukad yung payong, no? Acting lang tayo na eksenang lalabas na si bride. So, sara nyo lang yung kortina. Pepwesto ako mama, tapos mag-go signal po ako. Okay, record na ako. May pusa. Wait lang po, nadaan lang yung pusa. Mukhang okay naman siguro. Okay lang kahit may pusa. Okay, sige, ready tayo. 1, 2, 3, and go! Uy, may pusa oh. Ang galing umakting naman, bride. Galing acting. Diretso lang. And cut. Nice! Ang ganda. Okay, lalapit po ako, ma'am. Isa pang take, yung paglakad nyo naman yung kukunan ko. Balik po tayo doon. Ito naman yung sinasabi ko na supported shots. So parang medyo dagdag details lang to dun sa act na ginawa niya, yung paglalakad. And this time, this is a low angle shots para magkaroon ako ng foreground ng mga damo sa ibaba. Kapag nilalapag ko nga pala yung camera, kasama yung plate ng tripod sa ilalim para mayroon akong protection do sa camera at saka lens ko. Okay, 1, 2, 3, go, lakad. And cut. Okay. Dumaan na yung cut. Okay. Ma'am, since tuloy-tuloy natin yung payong, unahin ko yung mga shots yung mga malalayo. So, kung na naman kita naglalakad papunta doon. I just want you to know na ang mga susunod na shots ko ay wala na sa plano. Kung ano yung maisip ko that day, yun na yung gagawin ko. Low angle pa rin at naka-foreground yung mga damo. Pero meron pa rin akong sinusunod dito. At ito, ang rule of thirds. Gagawan ko na lang siya ng separate content in the future. Pero for now, if gusto nyong malaman yung tungkol sa rule of thirds, marami namang mga tutorial nito online. Check nyo na lang. Basta ang technique na to ay madalas kong nagagamit or naa-apply sa mga candids. Pero for now, gagawin natin sa bride for beauty shots. At kung isa kang shooter na palaging nagbo-beauty shots gamit ang gimbal, wala namang problema doon. Pero baka lang hindi mo pa alam na marami pa tayong option na pwede mong gawin at hindi lang puro paggamit ng gimbal. Mapapansin nyo yan kapag nag-e-edit na kayo ng video. Mas mapapansin nyo na kapag story yung binubuo nyo, mas appealing yung mga tripod shots na nagpa-follow sa rule of thirds. Yung mga angle na parang stolen, na parang candids. Although directed naman yung mga shots na to kagaya ng ginagawa ko ngayon, pero yung feel niya kapag ka pinapanood mo na is parang natural. Tips lang to para sa ating mga creative. Ayoko yung medyo stuck lang tayo sa paggamit ng gimbal. Mas marami talagang pwedeng magawa gamit ang tripod. And also, handheld na rin. And mamaya, papakita ko sa inyo na kukuha rin tayo ng handheld. And cut. Okay, tigil po muna tayo dyan, ma'am. Lalapit lang ako ng konti, tapos ituloy ulit natin. Record na tayo. Okay, hold lang po, mama. Okay, sige ma'am, itutuloy natin yung lakad natin. Natural mo lang na lakad, ma'am. 1, 2, 3, and go. Tingin sa paligid. Okay, cut. Ma'am, isang version naman na nakaharap naman sa akin habang naglalakad. Tapos tingin-tingin lang sa paligid na parang namamasyal. Nung araw na to mismo, actually gumamit din naman talaga ako ng gimbal.
pero more on tripod at saka handheld. Yung pag-shoot ko gamit ng gimbal, parang safety lang. Baka kasi gusto rin ng editor na mayroong mga gimbal shots, at least meron ako may present sa kanya. Pero all the way, kung ako yung mag-e-edit, mas gusto ko talaga yung mga tripod shots lang, tsaka yung mga handheld. Kapag ako nga yung editor, sometimes hindi ko na pinapasok yung mga shots na may gimbal. Pag ako lang yun ha, kanya-kanya naman kasi tayo ng technique or style. Kapag power intro, dun lang yung time na mas marami akong ginagawa na mga gimbal shots. Pero tatandaan nyo pa rin, hindi porket yun yung ginagawa ko, dapat yun na rin yung sa inyo. Actually, gawin lang natin to na parang guide, just in case matagpuan nyo kung ano yung style na fit para sa inyo, at least alam nyo na kung ano yung mga gagawin. Sige, ganyan lang. Lingon-lingon lang. Acting lang tayo na nagmumuni-muni, ganon. Dito naman kasi sa wedding, maraming iba't ibang style, so walang tama, walang mali. Pwedeng sabihin ng iba na yung ginagawa mo is iba sa kanila, pero sa'yo yung nabivision mo, ito yung tama at nagpi-fit dun sa style na gusto mong ma-achieve. Sige, yuko po tayo, tingin po sa baba. Focus ako sa payong. Yan, medyo parang itaklob nyo ng konti lang naman sa mukha. Yan, sakto, konti lang naman. Yan, tingin ka sa baba. Tama po yan yung pwesto nyo. Yan, tingin ka lang sa baba. Okay. Okay, then tingin ulit tayo sa malayo, banda doon. Nice. Alright. Then, ma'am, tingin ka lang sa camera. Medyo pakit muna tayo sa camera. Ganun. Pwede nyo iba-ibahin yung pwesto nyo, parang ganun. Yan. Okay. And then, isang waki nga dyan. Any waki, pwede kayo mag-heart, peace, or anything. Ayun, no? Okay. And then, gawin natin yan na naglalakad. Nakatalikod kayo sa akin, tapos haharap kayo, pwede kayo mag-gesture ng heart or peace. Okay, sige, ready tayo, mama. Hindi naman, lakad lang po. Parang kailangan mo hawakan to kasi baka matapakan mo pag kasi humarap kayo sa akin, baka matapakan nyo. Yan. Okay, check nga po, ma'am, harap ko kayo. Konti harap po. Sa kabila siguro, ito yung angulo nyo, ma'am. Tama ba? Yan. O yung kabila. Yan, sisilip lang kayo pa kabila, and then gesture lang kayo ng kahit na no. Ay, gamit mo pala yung dalawang kamay, no? Okay, smile ka na lang. Yan, sige, smile na lang. Ay, okay lang. Sorry, ma'am. Hindi ko naman tinamaan. Okay lang po. Matibay po yan. At yan talaga yung dahilan kung bakit ayaw kong iwanan yung camera ko sa tripod ko palagi. Ready tayo, mama. 1, 2, 3, go. Lakad. Sige pa, lakad. Then, harap dito. Smile. Big smile. Yon. And talikod na po ulit. Yon. Okay. Nice. Okay. Isang take pa tayo. Ibahin ko naman siya. Pero, something parang ganun din. Yan. Kukuha lang ako na mas close up. Yan. Tapos, hindi naman matatapakan na, no? Lilingon lang naman kayo, no? Hindi pa atras. So, close up lang ako. Okay. 1, 2, 3, go. Lakad. Then, sulyap dito. Smile. Okay. And cut talikod. Go. And cut. Okay. Tapos, ma'am, balik tayo dito. Then, yung medyo nakatalikod ulit sa akin, tapos nakalingon. Yan. Okay. Ang ganda kasi ng pagkakalingon dyan. Okay. Okay. Simulan natin, ma'am, na nakatingin ka muna sa baba. Tapos, on my cue, tingin ka sa camera ko with smile. Ready tayo. 1, 2, 3, and go. Smile. Okay. Then, kulang ako ng mas malapit. Tingin ka lang ulit sa baba. Pero, on my cue with smile, doon naman ang tingin sa may banda doon. Okay. 1, 2, 3, go. Yan. Siguro banda dito. Ito siguro yung part na yon, yung ano nyo. Masyado malayo. Sige. Okay, 1, 2, 3, go. Tingin doon. Then smile lang. Okay. And then yung payong siguro, dalawang kamay naman hawak sa payong. Kukunan ko lang, ma'am, yung kamay nyo dyan. Okay. Tapos kaya nyong hawakan din yung singsing nyo dyan, no? Yung engagement ring. Sige, hawakan nyo po. Ayan, ganyan. Okay na yan, yung mga ganyan. Parang ano lang. Nilalaro lang yan. Okay. This time, ang peg natin, pupwesto ako doon sa malayo, somewhere doon. Tapos, parang nakadungaw lang kayo, nag-iisip-isip, nagmumuni-muni, nakatingin sa malayo. Pwede rin, or parang sa tingin ko, baba muna natin siguro ang payong. For now, wala mo ng payong. Ma'am, sa inyo po muna. Tamang-tama to, makulimlim, walang init. Yung tripod ko, na bingot bingot ba? Parang okay dito. Tanggalin natin yung plate. Kasama yung plate. Lalim nito Okay. Luhod.
cellphone. Ay, naka-charge pala yung cellphone ko, basahan. Okay, wait lang po mama. Ito yung madalas na ginagawa ko sa shoot. Kaya iniisip ko, hindi ako pwedeng gumamit ng mga medyo mamahalin na cellphone. Kasi ang ginagawa ko talaga sa cellphone, pinapatungan ko lang talaga siya ng camera ko minsan. And pag wala ngang camera, ayun, basahan yung ginagamit ko. Yung pampunas ko ng lens. Ginagamit ko siya para maipantay ko yung shots ko na yung naka-level. Tansyahan lang to Hindi to perfect angle na shots. Sometimes sa editing makikita ko medyo tabingi yung shots ko Inaayos ko na lang sa editing minsan. Pero hanggat maaari, hanggat kaya ko maipantay sa mismong shoot, mas okay. Iniisip ko, meron kayang nabibili na parang mga tripod or yung table tripod. Ay hindi, kapag table tripod kasi masyado pa siyang mataas Gusto ko yung naka-level talaga sa sahig. Tapos pwede ko i-adjust na ititingala yung camera o kaya iyuyuko para makuha ko yung tamang angulo at saka para naka-level. Baka may sasuggest din kayo Ako naghahanap ako sa Lazada o Shopee ng item na pwedeng makatulong sa mga low angle shots ko na kagaya nito. Focus mama ko sa singsing nyo Ngayon balik tayo sa shots. Ang ginagawa ko ngayon is manual focus. Nakafocus ako dun sa singsing niya. Tapos patatanggal ko ngayon yung kamay niya dun sa pwestong yon at ipababalik ko uli na naka-manual focus pa rin yung camera ko. Tapos ma'am, tandaan nyo yung pagkakapwesto ng kamay nyo. Kailangan pag binalik nyo dyan yung kamay nyo, dyan rin talaga mismo ang bagsak. So tanggalin natin, on my cue, ilagay natin. Okay, 1, 2, 3, go, lagay. Okay, nice, sakto. Isa pang kukuha ko na medyo mas malayo pa. Uy, sala. Nako. Ay, sakto. Ryan, kumusta? Pasok mo na po. Biglang umulan. Hindi naman naulan nung wala ka. Dumating ako. Bakit ganun? Wala, umulan na. Sige. Yan, silong muna. Gusto mo, dun muna sa loob. Sa ano. Tara, silong muna tayo. Break muna ng kaunti. At since umulan, nakipagkwentuhan lang muna kami kay Bride and then pagkatapos nun, sinabay ko na rin yung pag-shoot sa kanya ng pagbabasa ng wedding vows. And after nun, nung tumila na, balik na ulit kami. Sige, shot na rin muna ako dyan. Ma'am, pa-shot nga lang ako parang medyo nagpapakit-pakit lang na gano'n. Tatingin sa camera. Yan, mga ganyan-ganyan lang. Yan. Hindi pala kita. Tapos isa nga parang waki na nakataas yung payong na gano'n. Dalawang kamay po. Pwede yung isa. Kung ano yung feel mo. Sige, kunan ko yung pagtaas. Sago, ready tayo. With smile 1, 2, 3, go. Taas. Yay! Okay. Shoutout naman dyan. Sino shoutout ba natin dyan? Ay, may mic nga pala ako. Okay lang, kahit na sabihin mo, wala pong sa sensor dyan. Sige ma'am, baka may shoutout ka kay groom o kaya kahit sino. Kanino wala. Hello, love. Okay, Hello, okay, thank you rin tayo kay Lord. Magandang panahon, go. Thank you, Lord, for good weather. Ma'am, try mo Okay. nga nakataas yung payo, nakataas sa kamay, tapos parang kahit nakapikit ka sa langit, tapos parang thankful lang, ganyan. Tapos medyo umiikot-ikot na ganyan. Yan, smile. Ikot po ako? Apo. Okay, go, 1, Ingat 2, 3, lang go. po. Parang Hey. mahirap. Mahirap po. Hindi ma'am, huwag ka na umikot. Ano lang, nakaganto ma'am, tapos ganun-ganun. Parang sway-sway na lang, sway-sway. Ganon. Ay, sorry ma'am. Sorry. Okay lang po. Okay. Sige po. Sige, 1, 2, 3, go. Okay pa. Okay, tas ma'am, kahit ganun-ganun mo yung payong sa harapan, parang laro-laruin mo lang. Yan. Tapos pakit-pakit lang tayo. Posing-posing ka lang sa camera, ganon. Sige po. Now Sige. po. Di mo. Sige, ngayon po, go. Yan, okay. Ibang pwesto naman. Yan, okay. Ganon, left and right. Nice. Okay, go Ryan. Ako ipapwesto sa malayo. Go. Ang lovely gawin mo, paano gumanong ka? Hilig ko talagang pumago sa mga puno. Tapos yung mga ganito yung magiging shots ko. Oh. Bam. Oh, may kasamang photographer. Oh, bak, sino ka dyan? Sama ko lang, nire-record ko lang. Oh, wala na siyang payong. Nakaharang ngayon yung poste. Teka. Since nakaharang yung poste, pepwesto Sila ako dito. lumalabas na. Wala Okay, din pwede na to. Taas natin konti yung camera. Yan, ganyan kataas. Hey. Apo.
Oo. Teka, ito tama ako. Rule of thirds tayo eh. Ayan, ganyan ang pwesto ng rule of thirds. O, di ba? Okay, Karayan. Ma'am, pwesto ka ulit. Kukunan kita ulit pumwesto dun sa may unahan ng ganun. Parang gaganon ka ulit. Okay, tapos sigaw ka ng taming sa! Seryoso? Daming sip? Joke lang po. Okay, sige, ready tayo, ma'am. 1, 2, 3, and go! Daming sip! Totoo nga. Joke lang po yun. Pero maganda, Joke maganda.